Hi guys! Welcome again sa aking YouTube channel. For today's video guys, ako ay mag-unboxing at unbagging. Ayan, ito yan guys. Itong mga i-unbox ko guys, ay ito yung mga order ng aking mga friends sa aking konting sideline. So, let's start. So, guys, ang aking uunahin, guys, ay itong unbagging. Kasi nakalagay lang siya sa plastic, kaya unbagging. So, ayan. Simulan na natin, guys. First, gupitin lang natin dito sa gilid. Ayan. I-share ko lang sa inyo, guys, kung ano yung laman ng aking, mga laman itong unbagging. Ito guys ay mga alam ko dito ay mga damit. May damit, may basta mga gamit. Ayan siya guys. Ito na, ang una natin ilalabas. Ayan guys, kumuha ako ng steel wool. Ayan. Ayan siya guys. Bumili ako ng steel wool para gagamitin ko rin dito sa aming sa bahay para panlinis. Tapos, ito naman ay hub. Ayan. Maganda pala siya. Hindi siya masyadong malaki. Ayan siya guys. Pwede siya lagyan ng books ng mga bata. In-order to ng friend ko kasi lalagyan niya ng book. Ayan siya. Ayan. Shout out sa nag-order nito na si Janice. Si Janice Palatao. So, itabi muna natin. Then, next. Ito naman ay boxer short. Pero, ano siya? Pang babae. Ayan. Ayan siya guys. Nag-order nito ay si Lani. Si Lani Arsayo. Arsayo. Ayan. Maganda siya guys. Ayan o. Ayan. Next naman ay ito. Ito siya guys. Ano to? Terno short and blouse. Buksan natin guys kasi sana magustuhan ko siya ng order. Ayan. Mukhang maliit. Maliit. So, sabihin na natin. Pareho lang sila dito, guys. Pareho lang sila. Pang ano lang siya. Pwede siya sa large. Pwede rin siya sa small. Ito naman. Ito yung sinasabi niyang kulang. Kulang si Sealer, guys. Ng isang pair nito. So, bubuksan natin ito, guys. Kasi ito pa naman yung gusto nila. Ito siya. Medyo malaki. Ayan. Medyo malaki siya guys. At mahaba ng konti. At ito rin. Ayan. Maganda siya guys. Kaso lang kulang siya ng isang pair. Dalawa dapat ito eh. Dalawa. Ito maganda. Maganda siya guys. Shout out sa nag-order nito na si Rose. Si Rose ang nag-order nito. Tapos, ito. What is this? Okay, wait. Huli natin yan.
Wow! Kaway! Wala, ang puti niya. Ayan, ang cute ng kulay niya, guys. Ang decoration niya. Anong character? Hindi ba ito? Ayan, bag to, guys. Bag. Pwede siya lagyan ng books pala. Ayan, tatlo ito. Ayan. Tatlo siya, guys. Bag ito. Ayan, bubuksan natin ang isa. Kasi kung mabasa siya, ano lang, parang tela din siya. Matibay naman po. Ayan, tapos may bulsa sa loob. Ayan, may bulsa dito. Ayan, may bulsa. Ayan guys, pwede naman siya lagyan ng books, pero hindi lang pwede marami. Kaso lang, white na white. Ayan, so itabi natin ito. Then, ito guys, pumili ako nito. Kasi paborito to ng anak ko. Paborito niya to. Nabili ko lang ito ng medyo mura lang kaysa tindahan. Mahal lang sa pag-retail. Paborito to ng anak ko. Ipan kung isa-isa na lang sa order kasi meron si seller. Ayan. Ayan siya guys. Ulam. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Maling. Kasi mahal to dito sa tindahan. Mahal dito. Ayan. So, nabili ko ito. Medyo mura lang. Ayan, bumili ako. Kasi paborito ito ng anak ko. So, kailan ang expire date? Titignan natin. Ano? Ito ang expire date niya. Ay, hindi. Ano pa? 2025. 6/7/2025. Ang tagal pa niya mga na-expire. Baliktad yun. Ayan siya guys. So, ayun na. Natapos na yung yung unbagging natin guys. Ang next naman natin ay yung isa kong order na yung may mga laman na ito. Ayun guys, ang isunod naman natin na i-unboxing ay ang ito. Nakabox ka kasi kaya unboxing. Kaya let's start. Ayun guys, ito na, nabuksan ko na siya guys. Kasi kanina naputol pala yung video ko sa nung nag-intro ako dito sa box. So, naputol siya sa ito ang laman ng aking yung dito sa box. So, ito may payong kasi tag-ulan ngayon guys, kaya maraming nag-order ng payong. So, ang binili ko is 10 piraso pero kulang na isa. So, ayun siya guys. Ito, 1, 2, 3, 4, 9 lang siya guys. 9 lang yung payong na pinadala nila. Ayan. Ayan, nakakaano yung si seller na yun. So, ano na lang, i-message ko na lang siya. Tapos, ayan nga. Alam mo ba yung pang 10? Pang 10 nila guys, ito, walang laman. See? Nagkaano sila ng payong na walang laman. Ang galing talaga ng silver ko. No? First time ko kasi bumili sa kanya guys. Kaya, kulang ng isa. So, i-message ko na lang yun. Baka sa sunod, maka-order pa tayo sa kanila ulit. So, ayan. Ano na lang natin.
kanila. Kung hindi nila mapadala yung isa. Okay? Tapos, ito naman ang aking in-order na raincoat. 10 peraso ito. Ayan siya, guys. So, 1, 2, 3, 4, 5, 10. Tapos, ito pa, bumili din ako yung panglagay sa ating dito kung sakaling ito lang pang kung ikaw ay nag-face mask para hindi dadalo yung dito sa yung pawis mo. Pwede mo siya harangan na ito. Ayan. Tapos, ilagay mo yung face mask dito, guys. So, ayan lang, guys, ang ating unboxing nila. Meron pa ito. Ito, guys. Binili ko ito, guys, para panglinis. Panglinis ko dito sa mga dito sa sahig. Pwede rin siya sa sahig. Pwede siya sa sakyan. Ayan. Pwede siya sa mga salamin. Pwede rin ito. Ayan siya, guys. Okay, yan lang, guys, ang aking unboxing for today. Ayan, dalawa ito, guys, na dumating sa akin na order. So, yan, shout out sa aking mga subscribers dyan, sa aking mga viewers, sa aking mga supporters, KPSG team, at Tia Melo team. Sa aking mga solid supporters dyan, magandang shout out. Maraming salamat, guys. So, ayan lang aking unboxing, guys. Thank you for watching.